Hello guys, ito, testing na natin ng solar portable generator. Na-charge na siya galing sa ating haraw. Ito may mga switch ang ilaw natin. Unahin natin ang kitchen. Ito, kitchen. Kitchen. Yung ilaw ng kitchen. On. Okay? On. Ngayon, itong sala. Dalawa kasi ang ilaw na sa sala, ginawa ko sala 1, sala 2. Sala 1 muna. Sala 2 naman. Sala 2. At room. Kwarto. Room 1. Ito ka dun. Ay, pusta pala ako dun.